Tutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao, matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, kobinesan, kaakian ako Bicol pa, kabamiian. Yan ang Kumusta po? ang kasurugta, ang boses kan kasaran. Kumusta Bicol? Patunayan na Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol hanggat yaon magurog Pilipinas kong mahal. makikahana. Asin Sa ibang bansa, ako Bicol sa puso. mga yaon po sa abroad. Mayaman nagtitios, warang tinib. Be proud to be a Filipino. AKB, ako Bicol, mayaman nagtitios. Ini po ang sendong amigo sa radyo Al Armario. AKB, ako Bicol. Reporting for duty, giraray digdi sa Uragon Bicol program. Sa ika ako Bicol. Siyempre ato diyan sendokan ako Bicol Party List. Hanggang ngunyan ako Pinapanginotan yan in the Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. And siring man si Congressman Attorney John Almario Chan. nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol. Live po digdi sa DCGB LA Ligaspi Albay. Lang sa Ang sa indong Hook tiwala, up man an OKFM dyan po sa Sorsogon. panahon. Sinda sa pagsirap Dyan man sa OKFM sa Dait Camarines Norte. ng permi. Ibang tabang sa And siyempre sa Camarines Sur area. mga scholar. Yan man dyan sa Iriga. Ako, kadakol na mga Monitoring, nag-text pa lang si paring Joey Sarcia. pamilya pa. Senior citizen asin ka, Hindi kobinet. po sa satuyang programa. Bicol pa, kabamiin. And siyempre dyan man sa Ang boses kan kasaraditan. saan nga ni? Masbate, Katanduanes. Ako Bicol, Diyan po sa Masbate asin Katanduanes. magkaran. May programa man ako Bicol, ko lang aram so time slot ninda. And kung anong radio stations dyan. Mayaman nagtitios. Anyway, be proud to be a Bicolano. Ang AKB, ako Bicol. Taod-taod, explicar ko yan sa Indo. Pili. At dapat kita maging proud. AKB, ako Bicol. Welcome po digdi sa programa ngonya na Sabado. Monitoring si Kuya Joey Bahoy. Si former kapitan Joey Bahoy. Ang mga kuyata dyan sa Prex. Ano? And mga ate, kamusta po kita ngonya na pagkaaga? Kamusta? An morning ta ano? Gari dakol nagkapirirot kaso banggi dyan po sa Albay Astrodome tapuerte so laban kan Pulanggi at saka kan Ligaspi dyan sa basketball tournament ano? Matindi, Governor's Cup Dakulon po so naghiling dyan sa Albay Astrodome. Ako na naman ako John naghiling dyan sa venue mismo ta aram ko niya ako magusuro-suan iyan.
Magsurusuan iyan ta hapon pa sa nangani. Iyo so iristoryahan na talagang dudumugon in tawo. An laban kan Pulanggi asin kan Ligaspi. Naraman kaya kan kadakla na puros man mga matitindi mga players. Ano? Kaya dakulo sa nagkapirirot kasubanggi. Pero ano nangyari? John, ano nangyari? Matindi talaga. Ano, tabi, Kuya Joey, naghiling ka man? Matindi sulaban? So primerong bungkaras pa sana, talagang bakbaka na. Pero, ang mamundo, naduwahan na sa Ligaspi. Naduwahan, nagkapirdi sa Ligaspi. Kansaro baga, dinaog kan maan ito. Kasubanggi naman, dinaog man kan Pulanggi. Matindi ning mga players nindo John, dyan sa Pulanggi. Mga players ni Peter. Mga players ni Pading Peter na insisa. At saka ni Mayor Salceda. Diyan sa Pulanggi. Ano ini, John? Mga import ini. Kadaklan, Pulanggi man talaga. Pero may import. May import man ano. Puro talaga taga Pulanggi sinda. Matindi ano. Mga maringison sa kawat. Pero nag-champion na baga sa Pulanggi ka ito. Anong laban ito? Digdi sa Bicol? Ako Bicol? So ako Bicol. Yung mananggad Kansaro baga so ako Bicol mananggad. May pa-tournament man sa basketball. Iyon na pala ining Pulanggi so nag-champion. Kaya bako man nga ngalasa na may mantinir man talagaan sa indang performance. Anyway, may mga laban pa man na masunod. Ilingon taan, mga sunod na laban. Ang bareta ko, pero sa Ligaspi garo, inda kon kakalaog sa finals. Ilingon ta kon anoan, mga masunod na schedule kayan. Batag kitang mga Bicolano ba yadi? Maski sen man gayod. Mga mahiligon kita sa basketball, adi. Mga mahiligon sa basketball. Sa bagay, okay man yan ta. At least waga na di-develop taman sa mga talento. Kan mga players tadigdi sa lokalidad. So iba nga ni, nagsirikat naman, adi. Baka may nagapulanggi na dyan na nakalaog sa national, Kaya, yun man ini ang paagi na na-develop sa mga potential tang players, lalo sa basketball. Digdi po sa lokalidad. Ano ba garing, dyan sa barangay, trying hard. Diyan baga sa barangay, uso man bagaan tournament, lalo kon summer, mga basketball tournament. Ani ba garing trying hard man. So iba paring Joey, diyan sa barangay, ang hilig niya talaga basketball, pero ang langkaw niya, ura langkaw sa nasardinas. Ura langkaw sa nasardinas, pero ang hilig niya basketball. Dahil na boy. Dahil na kan boy, nahilig mo ngayon. Mag-iba ka na kikarir. Mag-iba ka na ki-sports. Anong maray na sports sa mga ura langkaw sa nasardinas. Sa sardinas. Mag-intra ka na sana sa kurod-kudan. Isang baga may pa-tournament man sa kurod-kudan. O kaya sa Saragwanan. Sa Saragwanan ka na sana mag-intra. Dahil ka na dyan, boy, magparapirit sa basketball.
Kunan langkaw mo. Dahil man maasinso, bayain na. Paring Joey, pikapot ako, kung nagkawat man da ako. Ako, paring Joey, sarsya. Tabata do ka mong Joey nag-text, si Kuya Joey. Bahoy. Uning, iba man ang basketball na hilig ko. Mag-istoryado sa nakita, personal, kung anong basketball hilig ko, Joey. Anyway, kidding aside, anak ko Bicol baga, sa roman ini sa Bigo Promote John na programa an sports. Tangani na naidukar kita manungod sa sportsmanship. Ano ba garing dahil man sabot kung ano ang sportsmanship. Lalo dyan sa ibang barangay baga John. Minsan, nagkakarawat sa mga aki, sugurang iyo ang mas kidit. Iyo baga, madari yan sa venue kan kawat, mas pikon sumagurang kaysa sa aki na nagkakawat. Mabunggo sa naso aki, iriwal na tulos. Agresibo na sugurang. Agresibo na sa mga parientes. Kung arog ka ng isip mo, dahil ka na magpara iling-iling dyan kan, arog ka ang nakarawat. At talagang iyan, dahil naiwasan minsan ang burungguan. Dahil naiwasan minsan ang gurulangan. Kung arog masanakaan, dahil napay. Dahil ka na mag-entra dyan, pay. Dahil nasa napagpa-entra si Boy. Tangani na yung problema. Takon minsan dyan sa barangay, iyo yan ang pigi kanan kiiriwal, nagkakarawat sa mga aki, iintran kan gurang. Minsan iyo paso padarahan. Imbis na sawayon, idukaran, turuan kan sportsmanship, ilugod so agresibo. Kaya problemado so barangay opisyal. Sigan Saraway. Experience yan ni Kapitan Joey kan mga panahon. Sige, ani ba man pati minadyan sa Karawat John, bako man so kawat antoyo, mapusta, purustahan. Kasi mangyari da, pwerte sa purustahan yun. Pwerte da sa purustahan dyan sa Astrodome. Pigyado da so pulanggi. Palibasa, nakulo sa nakateritoryo. Kaya pirdi ka sumanggi, sumangalya madista. Sa mga parabulang, aram na yan. Pirdi ka sumanggi, sumangalya madista. Pinirdi kan jado. So, pulanggi. Jado sa pustahan, sa pulanggi, pero iyo sunang gana. Kaya, congratulations na sana. Kaya tabi, pagabot sa arog kaning karawat, dahil magparakiredit. Kung ang tuyo mo dyan, bako man sukawat, kundi mapusta ka, madadaog na so pinustan mo, ikaso pikon, ikaso kidit, bayan na boy. Dahil ka na maginta dyan, boy. Duman ka na sana sa bulangan. Duman, okay lang duman. Pumusta ka dyan, magyamado ka, kimagyado, dahil kang problema pagkatapos. Unless na dahil ka magbayad. Pag ika na nagbayad, napod kang suba. Magsuba ka dyan sa bulangan, ludog ang aabutan mo. Dahil na boy, kung nangilig ko man sana magpusta dyan sa Karawat kan basketball, dahil ka na magdyan. Tito Al, call nyo po si Kong Pido. Dahil nagsimbag Ate Sally, si Kong Pido, baka try mo na tabi, John. Ayun, nitabi sa cellphone ko.
Kay ko pagkuhan na kay Jerome. Jerome. Try tagiraray si Kong Pido kung available lamang ta. Garo na pirot si Kong Pido. Yaon duman sa Astrodome, sa Bangge. Nahilig ko sa video. Nakulong pati sa mga politiko kasi Bangge dyan sa Astrodome. Talagang perti sa laban. Kaya anyway, congratulations na lang tabi. Duman sa sa Nanggana, Kasubanggi, and Team Pulanggi. Ano? Okay? Sige. Sige ta. Pigtatang tao tatabi na makontak si Kong Pido, baka lamang available. At si Ate Sally, OTW na daw siya pasirin digdi. May mga pigasikasong importante kaya mga taga-Bicol na may guson. Be proud to be a Bicolano. Sabi ko kasubago, na nagsimbag, talagang may kaulangan pa yan. O baka turog pa si Kong Pido. Hindi na ko napag-isturbo. Ate Sally, na nagsimbag tabi. Ay na may taon-taon doon takade. Maestorya ko nang kita kon nga kitang mga Bicolano, mga Pilipino, be proud. Ibaan iba kita digdi. Iba ang Pinoy. Iba ang Bicol. Mamimiss mo ang Bicol. Mamimiss mo ang Pilipinas. Kung ka magrayo digdi sa tuya, magpasiring ka sa ibang bansa, sigurado mamimiss mo ang Pilipinas. Iba ang Pilipinas. May mga pagbabago sa Pilipinas. Ano nga nito sa kanta ni PBBM? Bagong Pilipinas. May parte naman. Kasi mapig-play ito, John. So, team song baga kan, Bagong Pilipinas, diyan sa press con sa Ibalong Festival. Pig-play ito. May nanot ako naman na lyrics naman sa kanta kan Bagong Pilipinas. May mga pagbabago talaga. Kampanahon, marijuana sana, John. Ngunyan, shabu na. Yan naman sa, konektado naman sa, magayon gibuhan baga ki komeding kanta, itong Bagong Pilipinas. Dati marijuana, ngunyan, shabu na. Nakikaburo kag pag, daw dyan ngunyan, nag-idad-idad na ko John. Iba naman, parin Joey. Normal ini paring Joey na sarsya, Kuya Joey Bahoy. Na pag nag-edad na kita, nagalawag sa payo ko sa mga kabuahan na kasi nga sa press con, daw dyan na nagalawag sa payo ko. Iba man. Na-observe ko kaya John, ang Ibalong Festival, ang mga bida, kadaklan mga babae, mga LGBT. Dapat mga Jerome, ang Ibalong, ang bida dyan sa mga laki. Baka, tampig, project ta baga so tulong hero si Baltog, si Bantong, tapos si Anjong. Dapat baga, sindan bida dyan. Tasinda sa mga pigi-idulo ta. Sinda sa mga naging hero kampanahon. Sa lugar kan Ibalong. Ngunyan, ang mga bida dyan sa Ibalong, mga babae, mga LGBT. Dahil tamapig, kukan sa LGBT. Mga friends naman na yan. Kundi, nariparo ko lang. Ay, ayaw tulugod sa apot ko. Kaburo kag lugod. May man ako tabi kipig patama. Hinda? Laglag ba sa utak ko ito, John? Tapos sabi ni Kagawa, Doy na Jokino, kan panahon da, si Kagawa dyan sa baybay, Ribata, kan panahon da, kan elementary sinda, mas iba kita, di sa Legazpi. Ang pigadalan, naadalan ta talaga ka ito, ining lugar kan Legazpi, o kan Bicol, Ibalon. Kaya nga may Ibalon Elementary School baga dyan sa sentro. O nga ta, naging Ibalong. O sinibot si
Sir na Darlito Perez, matibayon man so. Matibayon si Sir Darlito magsimbag. So, tol-tol ba nga simbag? Hindi ko lang na-recall so, simbag niya. Kung explain niya, kung nga ta naging ibalong. From ibalon, naging ibalong. Hinda man ta, naglawag naman dyan sa utak ko. Naday daw niya ko, kang panahon kaya, Kapitan Bahoy, linaog kita kan mga Chinese, digi sa Ligaspi. At kang panahon baga, sa mga tunay talagang tagadigdi. O, kan naglawag na sa mga Chinese, kaya si Ibalo naging Ibalong. Ibalong, ha? Akin, Ibalong, ha? Tama daw, Kapitan Bahoy. Kuya Joey. Dahil daw na-influence kita ka mga Chinese. Kanakalaog na sa mga Chinese digdi sa Ligaspi. Si Ibalon, naging Ibalong. Ati na Ibalong, ha? Ano, di ka mo nagkamali siya? Ha? Sa Chinese na, Ibalong, ha? Hinda? Kata na ito naglalag naman sa utak ko. Nakamonitor naman si Ate Sally, nakamonitor naman si Kung Lee. Ay, dali nakamong duwata. Nganing mas bibon istorya. Ha? Tango niya, naglalag sa utak ko sa mga kalukuhan. Sa mga kalukuhan na naglalag sa utak ko niya. Sabi ko man kay Vice Mayor Luis na Gutierrez, tayo naman si Vice Mayor Luis Gutierrez, gurano man niya ko ka kusog ang suporta kan sanggunian panlunsod sa Ibalong. O taba kanya ako pagabot kan oras, may magparada man sa Kapitol. May magparada man na konsyal sa Capitol. Bako sa City Hall. Bako sa Ligaspi. Ay, nako. Manoyal, dakol baga China scholars. Say, ninitabi, amigo, na scholar na mga, ano ini, ay, di man ang ganda, di, mag-eskwela di mga taga-China sa Tuya. Tiwala ta, baka mga nusaro kayan, sinakop na kita kan China, pika para pa iriskwela yan digdiyo. Malaso, naroon doon manindo so, Cebu Laboratory, dyan sa, sa Catanduanes kang panahon. So, na-discover baga dyan katong Cebu Laboratory sa Catanduanes. Aram nindo kung sa mga operator kay to. Kanyaon kami duman. Karibanan ko sa mga official dyan sa kampo. Napili man akong karibagan media duman. Imagine, nasa likod pa lang kay itong Cebu Laboratory sa Catanduanes sa Tisali. Mga Koreano. Kaya pala, nakulunon din sa tuya at Koreano. Kaya baga mga Hong. Mga Koreano baga yan. Iyos operator naman kan Cebu Laboratory sa Catanduanes. Kaya pala, madali yung nagburuto akato sa mga building baga John Digdi. Kan mga Koreano. Ngunyan baga, dahil naman nagpara i-improve so building ninda sa mga negosyo. Nga ta, na-booking so racket ninda duman sa Catanduanes. Imagine mo itong Cebu duman na ako. Kaya na daw nga na ito. Bigla sa nang napara at isali subarita ka ito. Imagine mo kung pirang drum na yari ng Cebu. Sabi na sa 80% na itong yari ng ama na sa Cebu. So drum bagang blue. Siyam John na blue kay itong drum na blue. Mga 80% na itong ama ng Cebu. Imagine mo kung repakon mo ito. Billion ba ang kantidad? Nawarasan na ba ito? Napasaya daw ito. Ay, nagtatanong lang po. Nawarasan na itong baretang ito. Kaya, ate Sane, ang istorya ko, so, Ibalon. Ngata data, naging Ibalong. Kang panahon, Ibalon man ang gada yan. Linaw kaya kita kan mga Chinese kaya digdi sa tuya. Kaya naging, so Ibalon, naging Ibalong. Ate na Ibalong, ha? Ano, kumusta, ate Sane? How are you?
Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabos ng mga nag-aantabay sa Indang Harong. Nagsimbag si Kong. Si Kong, baka may- Napirot gayon. Nagilang itang basketball kasabanggi. Opo. Oo. And also sa Indang Facebook Live Oo. sa DCGV News. Tama ba? Online. Oh. Online, ayan. Okay. Oo. Pinapigadang ugmi ka, Tito Al. Sabi ko, may ano na naman ini si May Tito something Al. naman. May bago na naman. Araw mo, so, baile kan ni Balong niya? Ano? Araw ka na. Elect Pakita mo sa camera, dali. Araw ba gano'n? Balong. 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 Pwede ka na. Sisay ka duman sa, sa kay Baltog, Hanjong, and Bantong. Dahil kung makuha ng, baka man ako hero. Naman siya naganda ko sa mga alalay ni Oriol. Naman ka pala sa alalay. Si Oriol, itong Alas. Ika, ano ka duman? So, Bulate. pwede. Tapos adit ka. Pwede. Dito lang. Pwede. Oo. Lagot Pero- ka. Question ko ate Salita. Why? Katanya ko ang mga bida, mga kababaihan, mga bangkuan sa pagano kan, mga tugang tang LGBT adi. Apo. Dapat ang bida gayo diyan so mga lalaki. Ay. Basta may maglagit ng disclaimer sa inyong opinion niyo po yan. Reparo lang. Reparo lang. Sa iyong sa iyong pansariling kuro-kuro at opinion. The best man si Sino? Councilor Sunshine Imperial. Apo. Matibayan Siyempre, sa matibayan yan si Oo. Consi Sunshine. Ang nan mga LGBT ngayon. Dakula na tabang yan digdi sa Opo, TV sa nito, tuyang Takunday man talaga sa mga talent ninda. Adi. Opo. Oo, man. Choreographer kan. Mm. Ibalong. Ha! Ibalong. Oo. Ha! Mga matibay man po talaga. So ano nangyari, Tito Al? Yun na ito. Na-explain man ninda. Okay. So, Abangan ta na sana. opo, abangan ta na lang yan. So, sa liwat, good Pero- morning. Naramati Sali. Ano po? Dapat talaga ang bida dyan sa mga mga maskulado. Pero like, magsiguro kan mga maskulado. Not sure kasi maraming maskulado na ito pala. Oo. Malambot. So para habal-habal nga ni Ate Sally. Tapos sa pasayro, nag-iwal. Anong pinag-iwalan, Tito Al? Dahil sa pagiging maskulado kan para habal-habal. Tapos para habal-habal, nangyari dyan sa boulevard. Mm-mm. So, para habal-habal, nakula ang sulawas niya. Nagpara, so pasayro. Nakula man sulawas kay itong pasahero. Tapos, Sabi kan sa para habal-habal, sign ka ngaya. Yatun mga yako naman sa albay. Pigarog-garog mga yako. Nag-iwal sa duwa, Ate Sally. Pigarog-garog mga yako. Ika nga nag-garog-garog sa kuya. Nag-iwal ito kong lay. Nag-iwal sa duwa. Dahil nasaway. Iwal talaga sa duwa. Minabot sa tanod. Taga dyan sa may Victory Village. Tanod ka dito ni ex-kapitan Bahoy. Kang panahon. Nakula ko sa lawas. tapos, Sinaway sa duwa. Ta nag-iwal nga ni. Nakula ko sa lawas kang tanod. Ay, ako pundo. mga maskulado pero sara dito ng boses. Tara dito. Mga nagka-repeat. Dahil pa nasaway, saro ka man ngaya. Iniiwal na sinda. Huminabutso. PSO. Ate Sally. Opo. Public Safety Officer. Tao ni Sir na Rivero. Nakula man sulawas. Lagot ka. Ay, pumundo. Saro ka pa man. Nagrambulan na. Nagrambulan na ito. Nakaabot dyan sa pulis. Nagabot sa pulis, so desk officer baga. Takulawan man sulawas. Anong oras nga nangyari? Gabos pala. Yaman, isasaro ka man. Masuruay, tapos nakabot ito. Maringani,
So, chief of police, nagsaway man. Oh, Nakula man sila. Nakulaan din. Ay, bang indang porndo. Nakaabot ito Ate Sally sa vice mayor, sa mayor. Parang nga ta-absent so, wala si vice. Wala si Vice. Naka si mayor, wala. Kaya nakaabot sa congressman. Mm. Sinaway, so, kung day so, congressman Ate Sally, day nasaway ito. Oh. Pag-abot kang congressman, Ano sabi? ay, pag nga kamuron do. O nga sobre, Di sa'yo daw na congressman yan. O nga sobre. Sa mundo mga Ate Sally, kamuron do nang yak mo. O nga sobre. Anyway, Tito Al, batiunta lang ko ang mga yaon sa Facebook ta. Si Aiton Lausin, opening now at Buru-Buru Festival. Tulay na Lupa, Camarines Norte. Ayan. Ayun, no. Uy, nagiling sa tuya si Kagawad Onin Manzanillo ng Barangay Tamauyan, Legazpi City. Kamusta po? Sabi sa mga niya, taga-Tamauyan? good morning. Oo. Hello din sa mga taga Gardenia Bakeries Philippines. Dahil ang tinapay sa gardenia. Sa susunod na linggo. Nag-promise po sa tuya si Panaran si Sir Joey Santos ng Gardenia. And si Ramon Convencido, good morning po. Ayan. Kumbinsido. Kaya naman apelido ni Convencido. Ramon Convencido. Tapos si Tess Lustra Liamelo, good morning. May istorya kang kay Ramon. Ano po? Anong istorya kay Ramon? Medyo SPG ba? something. Mamaya na lang, Tito Al, kasi mamaya naubos ang oras na mga jokes mo. I-update ko lang po kamo kasi kaso hapon kaibahan mi si since data na ko-contact si congressman, baka si Kong Pido, baka medyo siya. May apo ta. Besa na. Na kahapon kaya full pack so schedule ni Kong. So kaso hapon igwang dalawang silid-aralan pinasinayaan sa Matugdaraga Albay. Dipisilon palang Tito alang program Tagalog na Tagalog. No, kasi halabaon. Ang haba-haba. Ang haba-haba kasi isipin mo Tito Al so program, 'di ba dapat lang kaya nagahaba dahil sa sa Tagalog kasi may may directive may memorandum daw po ang DepEd sa schools kasi na Agosto maggamit ng ngayon buwan ng wika. Buwan ng wika. Ayan. So talagang naka-Tagalog tas hindi papalitan nga daw Tito Al ang mga pangalan. 'Di ba dati Matnog Elementary School gigibuhon na po na mababang paaralan ng Matnog. Basta mga ganun. Aron ka sa Bakakay. Mababang paaralan ng hindi. Hindi elementary school. Hindi. May kung mga barangay ba? Hindi. Sa hindi Bakakay. Mababang paaralan ng hindi. Talaga ini si Kuya Kyle Exiha. Good morning po Ate Firefly Winter po. Hello po Sir Al Armario po. Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa po. Ayan, maasahan at tunay na may serbisyong may puso. Si Shirley Antequera Bolaños, good morning po sa Indung Duwa. Nagigiulok ako sa mga jokes nindo. Pasensya na ka mo ta. Iba nagalaw sa payog. Ang medyo kaya si Tito Albaga pag nag-atab. Pagsisaniba. Day pala kayo yung bulong niya. Basaw ka na lang ngayon. Tito Alta, nagigiulok-lugod ako sa imo. Okay, bagong dalawang silid-aralan, pinasinayaan sa Matnog, Daraga. Isang panibagong hakbang tungo sa pagpapalakas ng kalidad ng edukasyon ang naisakatuparan sa pamamagitan ng blessing at inauguration ng bagong one-story. Ayun nga ni, sa ako Bicol, wala man kaming memo na dapat full Tagalog. Sabi ni Mitch Villanueva, ay, Tagalog pala nga, ating dapat bata nga ang pinadara sa kuyang speech ni VG Diday ko, English. Sabi ko,
kahit di mo na anuhin, sundin. Kasi sa DepEd naman yun. Oo. Pero tinagalog niya pa din. Okay. Magayon na mga pagdaman Tagalog. Opo naman. Hindi kasi Robin Padilla. Puro kasupgan ang bigigil po. Tagalog na nga kasupgan pa. Yeah. Okay. Blessing at inauguration ng bagong one-story, 2-classroom school building sa Matnog One Elementary story, School. isang palapag. At dalawang, ano nga ang classroom, Tito Al? Silid-aralan. Yan. Very good. Ang bangko. Ano po? Upuan. Salong puwit. Opo. Ang proyektong ito... Ang brief. Anong brief? Salong galis. Tito Ali! Madadagi tanaw kayo ni Ma'am Ani. Ma'am Ani, wala po akong kasalanan. Si Tito Al po, di nakainom ng gamot niya. Ang bra ano? Ewan ko sa inyo. Salong bulkan. Ayos yun. Ang bra, ang Tagalog, salong bulkan. Nag-aano na lang si Junior, hindi na lang siya umiimik. Ayaw niyang madamay sa kalokohan mo dito. Sige, ano ba? Tagalog ba? So, dahil mo kaya Tagalog, ako Tagalog. Mamaya na Tito Al, at mapapagalitan ako nito ni basahan mo. Ma'am Ani. Wag ka na munang magbabatin kasi natatawa po ako. Pasensya na po kayo si Tito Al po, di niya nadala yung gamot niya. Sabi ni Kuya Kyle Exia, ang saya niyo pong dalawa, Ate Firefly Winter po at Sir Al Armario po, alam mo. Anyway, magagalit sa atin si Kuya Eddie, si Freddy Cipres ng Full Band Creatives. O, yung mga gusto, Tito Al, pag may okasyon ka po i-contact nyo po ang FBC, ang Full Band Creatives. Siyempre, sa pangunguna yan ni Kuya Eddie, si Freddy Cipres Jr. po. Siya po ang Operations Manager. At kung gusto nyo pong magpa-cover ng KBL, di ba, Tito Al? KBL, Kasal, Bunyag, Lubog. Ayan. Kontakin nyo po sila or visit nyo po ang office nila sa ground floor Embarcadero de Legazpi. At nag-o-offer na sila, marami silang ino-offer na mga services. Kaya Tito Al, let's invite na lang din para i-promote ang kanilang FBC kasi lahat po ng nasa page ng Ako Bicol Party List, ang FBC po ang mga nagkukuha ng mga pictures, videos, yung mga editing, sa kanila po yan. Anyway po, ulitin na lang ulit natin. Huwag ka na muna Tito Al tatawa ha. Sabi ni Tess Daen, okay katawa ang saya. Dahil na ako nag-rebook. Ang dami nilang tawa, ang dami nakikitawa sa atin sa Facebook Live natin. Tito Al, seryoso na muna tayo. Sige na, ako nag-rebook. Hindi ko na mabasa-basa. Matay, di ako nakadalang tubig. Okay. Bagong... Kami ng tubig na si Ate Charlotte. Uy, baka may tubig kayo dyan. Jerome. Kami na si... nakalimutan ko yung tubig ko tuloy. Ba't nilagyan ko yun ng ice? Okay. Tubig. Bagong silid. Ulitin ko na lang to, Tito Alhata, sige nating tawa. Pero batiin ko na lang din to. Si Rosana Balyarbare, good morning po sa Indong Dua. Makaugmahon. Dapat, mag-orange nahawa na tuloy sa atin. Anyway, ito po yung mga press releases po. Galing po ito sa page ng Ako Bicol Party List. Bagong 2 silid-aralan pinasinayahan sa Matnog Daraga. Isang panibagong hakbang tungo sa pagpapalakas ng kalidad ng edukasyon ang naisakatuparan sa pamamagitan ng blessing at inauguration ng bagong 1-story, 2-classroom school building sa Matnog Elementary School, Matnog Daraga, Albay. Ang problema ka natin sa mga mababang paralan, kunan paaralan nasa taas. Yan sana. Dapat mataas. Arogan, upper bunga. Eyo. Mababang paralan ng upper bunga. Mababa na, mataas pa.
Okay, ang proyektong ito ay naglalayong magbigay ng mas ligtas, mas maayos at mas angkop na pasilidad sa pag-aaral para sa mga mag-aaral at guro ng komunidad. Personal na dumalo sa programa si Ako Bicol Party List Representative Alfredo A. Garbin Jr. na muling pinagtibay ang kanyang paniniwala na education can transform lives. Ayon sa kanya, ang patuloy na pamumuhunan sa edukasyon ay pamumuhunan sa mas maunlad na kinabukasan ng bawat kabataan. Lubos naman ang pasasalamat na abot ni Matnog School Principal Venus Riodique sa Ako Bicol Party List sa pagkakaloob ng bagong gusali na tiyak na makakatulong sa mas maayos at mas epektibong pagkatuto ng mga mag-aaral. Nagpapaabot din ng taus-pusong pasasalamat si Punong Barangay Dennis Bon na kinilala ang patuloy na paghahatid ng tulong at serbisyo ng Ako Bicol Party List sa kanilang barangay, lalo na sa mga proyektong nagbibigay prioridad sa edukasyon at kapakanan ng kanilang mga mamamayan. Layunin ng proyektong ito na higit pang mapaangat ang antas ng lokal na pangunahing edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng ligtas, komportable at angkop na pasilidad para sa mga guro at mag-aaral. Bukod sa pagsisilbi bilang silid-aralan, ang matibay na konkretong gusali ay magsisilbi ring maaasahang evacuation center para sa mga pamilya sa komunidad ng Matnog sa panahon ng malalakas na bagyo at iba pang kalamidad. Maraming salamat sa lahat ng nakiisa at sumuporta sa makabuluhang programang ito. Sama-sama nating ipagpatuloy ang pagtataguyod ng dekalidad na edukasyon. Ayos. Sabi ni Rosana Balyarbare, tugang po ako ni Kagawad Doy Jukino. Sabi ko sa iya, tig-mention niya ko, ikak ni Kuya Al. Iyo, pig-mention mo talaga si Kagawad Doy Jukino. Actually, si Kagawad Doy Jukino, halos oral daw, nagme-message sa muya. Inapot ko kaya si Mayor. Si Mayor Siam. Ano ako, Mayor, ang sekreto mo? Pati ako, so, ibang mga kapitan, nagbaralyo na sa imo. Ano po? Kaya niya ako, baga, si Kagawa Doy Jukino, imbis na kapitan, nasaraw na kamo ni kapitan, kaya niya ako, makagawad na sana. Tultulon man simbag ni Mayor. Apo, ano po? Ay, thank you. Isimbo nga dati man yung kapitan, kaya nga, mauyo man sabot ko ang mga madaling kaoron sa mga kapitan. Dati niya pag-iriba. Tutulon, simbang ni Mayor. Nabis talagang Mayor may asimbag. Ano? Opo, syempre. Kaya lang, so follow-up question ko, dahil asimbag. Ano po? Anong follow-up question nyo? Nata niya ako tapat so media niya ako dyan sa Capitol. Raon na sa imo. Abo mo ka auntie to al daing kaiwal si Mayor. Kaya wala ka man talagang maanong negative kay Mayor Hisham. Uli mo da so media dahil man nag-share sa Facebook. Mas dakol ka share ni Mayor kaya sa share kan media. Hayaan mo na yan, Tito Al. Ang importante, warang nagbabatikos. Nahiling man po talaga ninda ang serbisyo ni Mayor na talagang... Maray man talaga. Opo. Kaya di man talaga sindang masasabi. Okay na rin yun. Kasi maski dahil siya mag-share. Mag-share ha? Share sa Facebook. Oo. Bako ibang share yan, Tito Al. Okay, igpapakita Tito Al na blessing and inauguration ng 2-story 2-classroom school building sa Peña Francia Elementary School. Patunay ng patuloy sa pagpapahalaga sa dekalidad na edukasyon at pagpapaunlad ng mga pampublikong paaralan ang matagumpay na blessing and inauguration ng bagong 2-story 2-classroom school building sa Peña Francia Elementary School sa bayan ng Daraga Albay. Ang bagong gusali ay magsisilbing mahalagang karagdagan sa pasilidad ng paaralan upang matugunan ang
ang lumalaking pangangailangan ng mga mag-aaral at guro para sa mas ligtas, maayos at mas angkop na kapaligiran. Ang proyektong ito ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa paaralan at sa buong komunidad. Sa pamamagitan ng bagong gusali, natutugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan, nababawasan ang pagsisiksika ng mga mag-aaral at higit na natitiyak na sila ay makapag-aaral. Higit pa sa pang-araw-araw na benepisyaryo sa akademiko, ang bagong gusali ay nagsisilbing matatag na pundasyon para sa patuloy na pag-unlad ng komunidad ng Barangay Peña Francia. Ang pamumuhunan sa dekalidad na infrastruktura para sa edukasyon ay hindi lamang nagpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mga mag-aaral, kundi nagsisiguro rin ng mas ligtas, mas pantay at mas maliwanag na kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon ng mga Daragenyo. Pinya Francia yan. Opo, Daraga. Ang proyektong ito ay naisa sa katuparan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Ako Bicol Party List at Department of Public Works and Highways or DPWH na may iisang layunin ang mapalakas ang sektor ng edukasyon at mabigyan ng mas magandang pagkakataon ang bawat kabataan. Dumalo sa blessing at inauguration si Ako Bicol Party List Representative Alfredo A. Garbin Jr. na nagbahagi ng kanyang mensahe ng inspirasyon at suporta para sa mga mag-aaral, guro at mga magulang. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng patuloy na pamumuhunan sa edukasyon bilang susi sa pag-unlad ng bawat komunidad. Ipinahayag din ni Peña Francia Elementary School Principal Garciano Kikim ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa bagong gusali na ipinagkaloob sa kanilang paaralan. Ayon sa kanya, malaking tulong ito sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtuturo at pagkatuto ng kanilang mga mag-aaral. Nagpasalamat din si Punong Barangay Samson Liana sa patuloy na suporta ng Ako Bicol Party List sa Barangay Peña Francia, lalo na sa mga proyektong nakatuon sa pagpapaunlad ng edukasyon. Sa pamamagitan ng proyektong ito, muling pinagtitibay ang sama-samang adhikain ng pamahalaan at ng mga katuwang nito na patuloy na maghatid ng mga proyektong may pangmatagalang pakinabang na magpapalakas sa edukasyon. Ayos mo na. Ayun po ang... Ayos mo na. Unique ang apelido ni Principal no, ano? Kikim. Si Kikim, opo. Principal Kikim. Opo. Ayos mo. Unique. Opo, very... Pakadangog ko ka na. No? Pakadangog niyo po ng ano, ng Apelidong araw apelyido. kan. Kikim. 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 Pagka may ano ka, may inaanak ka, magtao ka ng Kikim. Principal Kikim. Anyway, Tito Al, kang ano to, Lunes? Martes? Kang, ano pa siyang yan, Tito Al? Sa dos. Ay, August. August Na pala. August 1 na pala. August na, ano, ang bilis ng araw. Kang July 28, hali kaya kami sa Camarines Sur para po sa Padjak Ascenso Pero Program. bago sa Padjak, bilib na ako Bicol, Dakulo, napapag-ibon ng mga Draculaon na Opo, na building, building, mga multipurpose, Dakulo natatabangan talaga. Pero, iba sa Pilipinas. Sa ibang bansa, mga araw ka na darakulang building, darakulang harong. Ibahon natin sa ibang bansa baga, pag darakulang arong, daing tawo. Sa Tuya. Sa Tuya, sa layuto ng arong, dakulang tawo. Yan ang sabi ko sa bagos, introduction ko. Apo. Ibang Pinas. Iba talaga. Draculaon na harong sa ibang bansa, ding tao. Ding tao. Pwede sa Tuya, bahay kubo sana ang harong. Dakulong tao. Payag sana, 15 ka tao. Ang laog. Kaya kung matuktok ka baga sa Draculaon na harong sa ibang bansa, ding tao. Wara. Pero digi sa Pilipinas, pag tuminuktok ka sa harong, Dakulong tao. ang mabutwa, 10 payo. Only in the Philippines. Only in the Philippines. Yaon dyan nag-restar lolo, lula. Tiyo, At least, tiya. ang importante, Tito Al, maski dakulo sinda sa ditnarong. Maugmahon. Sararo, pati sumanugang, yao. Oo, yan talaga. Kaya nga po, baga, kitang mga sa Pinoy,
talagang mafe-feel mong igwang tao kasi sa pagtuktok mo pa lang matuktok ka. Oo. Tao po. Sampulong pa yun, Oo. mabutwa. Oo, di ba? Sa ibang bansa, matuktok ka. Dahil Dahil ka man makita yan. makataram ng tao po. Tawara man nga May- ng tao. may doorbell. Dahil man ginagawa sa Doorbell tao. na lang, ano. Araw talaga Pero ng sa tuya pagkaiba. talaga, Tito, alano, kato ka tao po. Oh, maluwas talaga mga tao po. Iba talaga sa Pinas. Sa ibang bansa, kuan pa 5 years nang kataning mo dahil midbid. Oh. Pero digdi, baguhan ka pa sa nasasarong barangay, midbid ka na. Di maan, Tito Al, midbit mo na rin. Kasi ano ba gawin yan? Ang mga tao nasa more on social media. Dahil man yan sa ibang bansa, dahil man nanuso. Igwa? Oo, pa rin. Midbidan, so personal. Sa ano din, sa SOCMED. Pero iba talaga digdi sa Pinas. Tadigdi, bago ka pa sa lugar, midbid ka na. Tapos nakulong marites. May muna kay puwan ng CCTV. Kuya ba ngaya si Sally? Madali makuha. Oo. Pag nag-abot sa'yo ng arong, madali yun makuha. Madali yun sana. Oo. Kaya araw ka. Mas kung sa ibang bansa, maluwas ka sa compound mo, maluwas ka sa tinampo, dahil tao. Mm. Pero digdi, pag luwas mo sa tinampo, matawon sa tinampo. Yan, nag-iinom. Yan naman pala ng fight. Iinom sa tinampo. Yan, so mga chismoso, mga marites. Iba ang Pinas. Iba man talaga. Anyway, Tito Al. Salamat kita sa Bicol. Opo. Nakulang biga pag-ibong mga building. Oo. Mga school buildings, school rooms. Tsaka bako lang yan. Mga covered court. Oo. Tito Al, ano na kami, ang Pajak Ascenso may yaon na sa Camarines Sur. Padyak Asenso. Apo. So, ano na po kami, ma-start na kami. Pero ka magipadyak na dahil nag-asenso. Padyak dahil asenso. Siguro po, may mga bako, subako ahali sa ako, Bicol na itinao. Padyak dahil asenso. Pero may flat. Madadagit sa tuya. Wala lang ha. Ano mi lang ito ni Tito Al. Baka madagit po kamo sa muya. Mabash kita dyan, Tito Al. Padyak dahil Oo. asenso. Anyway, Pajak Ascenso program sa Camarines Sur. Mga tugang dapat ining padyak asenso. Pangatamanan nindo yan mga tirada diyan sa Bicol. Aha. Ako nga spokesperson ng Bicol. Sige po. Iyan na padyak asenso, dapat pa-asenso nindo yan. Tadakulaon na bagay iyan na proyekto para sa Indo. Tako na yan, dahil mag-asenso. Luwas ta kayan, padyak dahil asenso. Pajak na yung Ascenso. Sige. Pero anuhan mo muna ini Tito Alha, Pajak Ascenso program sa Camarines Sur. Patuloy ang Ako Bicol Party List sa paghahatid ng mga programang pangkabuhayan sa ating mga kababayang Bicolano sa pamamagitan ng isinagawang coordination meeting para sa implementasyon ng Pajak Ascenso program sa iba't ibang bayan at lungsod sa Camarines Sur. Unang nakipagpulong ang Ako Bicol Party List kay Naga City Mayor Lenny Robredo kung saan tinalakay ang pagpapatupad ng programa. Sa ilalim nito, 10 benepisyaryo mula sa Naga City ang mabibigyan ng pajak bilang panimulang kabuhayan. Sinundan ito ng pagbisita sa munisipalidad ng Milaor at nakipagpulong kay Municipal Administrator Dennis Glenn Santa Rosa. 5 benepisyaryo ang mapagkakalooban ng oportunidad na magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan. Nagkaroon din ng coordination meeting kay Gainsa Mayor Glenn Romeo Guntang upang talakayin ang implementasyon ng programa sa kanilang bayan. 8 benepisyaryo mula sa Gainsa ang makakatanggap ng suporta sa ilalim ng Pajak Ascenso. Sa pamamagitan ng programang ito, layunin ng Ako Bicol Party List, katuwang ang partner agency na makapagbigay ng konkretong tulong at mas maraming oportunidad sa ating mga kababayang Bicolano. Naway magsilbing panimula ang bawat pajak tungo sa mas matatag na kabuhayan at mas maunlad na kinabukasan para sa ating mga kababayan. Ayos. Yan, Tito Al, ang tungkol sa Pajak Ascenso. At abangan nyo po dahil on August 18, meron po kaming orientation. Maghapon po yan. Sa orientation, sa training, sa mga kapadjakta sa August 18 sa Gainsa. Ang inalat mi lang so beneficiaries ng Milaor and Naga City para makapag-conduct na din tayo. Kasi ang target po na
turnover ng Pajak Asenso either August or September po. Abangan nyo din kami sa Masbate and Catanduanes for this Pajak Asenso din sa Kamsur. Alright. Okay. O, di matapos na kita, Matatapos na lamang kita. May kanta ka na. Dahil man public service ko na, may karantahan sa Taysan. Sa Taysan, may karantahan. August 6. August 6. Sa mo po? Bako Kapitan Ben Rosin nangapudan man. So, pero sa Southern sana. Hindi pwede sa mga sa iba. Ano yung mga mga Southern Pondig di sa Buragwis. mga Patas, dapat taga Buragwis ka? Buragwis, Dapda, Puro Lamba, ano Taysan. pa? Taysan. Pasiring naman. Maslog. Maslog. Maslog, Mariawan. Humapon. Dakol din na barangay. So gusto tabi magkanta, magdiyan ka mo sa barangay hall kan Taysan. Sa barangay. Magpalista na ka mo ta, nganing mahilin ni na Kapitan Ben kon, peraan contestants, ta kon dakulo naman, pwede bawasan. Pero kung dit pa, sana Dagdagan. Dagdagan. Kailan ang ano ninda? August? August 6 ang karantahan. August 6. Maitra ka, Tito Al. Ay, kon sana ko. Naman sa gilid-gilid. Judge. Bako? Ano? Attorney? Difficile talaga pag doy ka nakakainom kibulong. Nagkamonitor man si Kiko, si Lineng. Tapos si Ate Bale, nag-comment si Ate Bale. Dahil ko na nabasa ko na Ate Bale na kwan mo, Tagalog mo kan, bra? Anong Tagalog niya, Tito Al? Ay na, tawid yung kwan. Ihabol ko lang po ining ang accomplishment man ni Congressman Jan Chan. So, nakipagpulong si Kong Jan kang last July, July 30 lang, sa DICT Regional Office number 5 para mag-discuss po ng initiatives aimed at expanding digital connectivity and inclusion across the Bicol region. Kaibahan po ang OIC Regional Director Christian Roy N. Melad highlighted the DICT's accomplishments in the Bicol region and emphasized the value of sustained collaboration in advancing ICT initiatives and bringing digital services closer to more Bicolano communities. Kong Chan lauded the Bayanihan SIM project, recognizing its vital role in providing internet access to learners na wara lugod. Ayan. Okay, alat lang, Tito Al. Sige. To learners in underserved and unserved communities. As a member of the House Committee on Basic Education and Culture, Kong Jan underscored that the said initiative complements his advocacy for improving connectivity and expanding opportunities for off-grid communities in Bicol. Both parties also discussed enhancing collaboration on digital literacy initiatives to equip more Bicolanos with essential digital skills and promote inclusive access to government services, education, and economic opportunities through technology. So yan po ang saruman sa mga pagigibo ni Congressman John Almario Chan. Batiun ko lang po ang sa tuyong mga kapadya kina Sir Ken Comea ng 6-in-1 Corporation, kay Rose Ann Orlain. Next time po dito invite si Sir Ken para mag-discuss kang concept kang Pajak Asenso, and si Sir Manny din para sa technicalities ng sa mga scholars. duman sa TESDA. Also magpapaschedule din ako kay Sir Manny once na start na po ang klase kang mga sa TechBook. Invite natin yung mga scholars ng Ako Bicol sa TESDA. Anyway, Tito Al, kasi lampas na kita. Pansamantala po muna kaming mapaaram kasi maduman po pala na ako sa Iriga kay Papa Joey nung saro pa yan nag-invite sa kuya na partneran ko po siya. Sa pangalan kasi ito yung mga congressman, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., si Congressman John Almario Chan, nagadangog pala sa tuya sa arong. Kaya dyan si Argon Charles, si Eva Pelagio, si CJ, at si nadadi ko, si retired Major Benjamin Constante. Anyway, Tito Al, paki-follow naman po ang page ng Ako Bicol Party List sa Facebook, as in, syempre, kay Congressman
Pido Garbin and kay Congressman Jan Chan. Isabay niyo na din po ako, si Firefly Winter. Firefly Winter das Alitaptap. Tito Al, magparam ka na para Param? sabay kita. Oo. Param na. Hindi, para yung extra song so makanta ka. Anyway, ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa. Alarmaria po ini. Makanta ka. 1 minute sana. Sige, magkanta ka na, Tito Al. Ayan, si Tito Al, na day pa nakainom kibulong, makanta po siya. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.